Hello guys! Guys, welcome to my vlog. Kung bago pa kayo sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Ngayon guys, ang gagawin natin is magluluto tayo. And ang lulutuin natin is yung tinatawag na lauoy sa Bisaya. So, yun talaga yung pinaka-favorite kong pagkain sa mga province food, like mga vegetable. Yun yung gustong-gusto ko talagang kainin. Kaya yun ang lulutuin natin ngayon. Samahan niyo ako guys. Tara! Dapat meron tayong sibuyas, kamatis, luya. Hindi ko siya pinakita dahil pinakulan ko na siya. Talong, alugbati, dahon ng sibuyas, tanglad, malunggay, patola at okra. Tulo na ang sibuyas, kamatis at luya. Ilagay natin ang talong. Ayan. Ang talong kasi medyo minsan mahirap siyang lumambot. So, siya ang uunahin natin. Sigurado natin mainit ito. Or uminit. So, nang ilalagay natin is okra. Ayan, ilagay natin ang okra. Ayan po. Pagkatapos, ilagay natin ng patola. Ayan. Kapag nailagay natin ng patola, pwede na din natin itong lagyan ng asin. Ilagay natin ang tanglad at dahon ng sibuyas. Pakuluin at ilagay ang isda. Ayan. Hintayin natin ulit kumulo. And then, lagay na natin ang alugbati at malunggay. Yan na po, luto na po ang ating lauoy ng Bisaya. Sana nagustuhan niyo po ang aking luto. Maraming salamat po. Ayan guys, tapos na po kaming kumain ngayong gabi na to and sobrang nabusog kami ngayon. And sana panoorin nyo ang aking next video and salamat sa panonood ngayong gabi na to or ngayong araw na to sa aking video. Thank you!